Minsan, ang pinakamasakit na laban ay hindi yung nasa labas, kundi yung nasa loob. Sa Chapter 22 na ito, sasabak sina Elder Bow at Vikram sa isang labanang hindi lang testing ng lakas, kundi pati ng katapatan. Game over. I see right through your lies. Time's up. Game over. They'll know what's real inside. Game over. Your empire's gonna fall. Mga Katoon Fam, bago tayo tumuloy sa Chapter 22, balikan muna natin kung saan tayo huling naiwan. Natagpuan na ni Woojin ang 3 Dark Priest sa bubong kung saan nagulat ang babaeng miyembro nang makilala siya bilang ang taong sanhi ng pagkasira ng kanilang plano. Pero bago pa man lumala ang tensyon na yon, biglang dumating si Elder Bow at direktang sinalubong ang lalaking nakamask, si Vikram, ang kanyang dating disipulo. Habang sabay na siklab ang dalawang labanan, doon lumabas ang tunay na kwento sa likod ng laban nina Elder at Vikram. Pareho silang may hawak na parehong ultimate technique, ang Mind's Eye. At doon na-realize ni Elder na may malaking lihim pala ang itinago sa kanya ng kanyang dating alagad sa loob ng maraming taon. Ngayon, habang hawak-hawak pa rin ni Elder ang katanungan niyon, patuloy na tumitindi ang labanan nila ni Vikram. Sino kaya ang mananaig sa dalawa? Ang guro na pinagmulan ng teknik o ang alagad na sumubukang gayahin ito? Alamin natin sa Chapter 22. Bago tayo pumasok sa laban mga Katoon Fam, kung kayo ay bago lang dito sa channel namin, i-drop nyo na ang like at subscribe at itapang bell para hindi kayo mahuli sa susunod na parte. Sige, balik na tayo sa away. Matapos ang revelation ng ultimate nina Elder Bow at ang kanyang dating disipulo na si Vikram ay parehas Mind's Eye, the all-seeing eye, isang pansamantalang katahimikan ang bumalot sa standoff ng dalawang monk mga Katoon Fam. Binasag naman ni Vikram ang katahimikang ito ng isang katanungan niya kay Elder na kung bakit daw gulat na gulat si Elder sa kanyang nasasaksihan ngayon. Dugtong pa ni Vikram kung talagang iniisip ba daw ni Elder na siya lang ang marunong gumamit ng ganitong kagandang kapangyarihan. Galit naman si Elder na sumagot kay Vikram at sinabi na isang hamal daw si Vikram dahil kung ano-anong kalokohan ang pinagsasalita niya. Kasunod nito ang pag-iisip ni Elder na ang kapangyarihan daw ito ay tinatawag na mata na nakikita ang lahat dahil hindi lang daw ito nababasa ang mana ng kalaban kundi pati ang daloy ng kanilang dugo at ang pinakamaliliit na hibla ng kalamnan. Kaya daw nagagawa nitong basahin ang bawat galaw ng kalaban at yan daw talaga ang tunay na kakayahan ng ultimate technique na Vithra mga Katoon Fam. Dagdag pa ni Elder Bow habang nagsisimulang magkaroon siya ng nosebleed na subalit kahit gaano pa ito kalakas ay may kapalit itong napakataas na antas ng kahirapan upang magamit lamang. At isa daw itong malupit na pamamaraan na unti-unting umuubos ng lifespan ng gumagamit ng teknik na ito mga Katoon Fam. Nagsalita si Elder Bow at sinabi niya na ang labanan daw ito ay magtatapos lamang kung ang isa sa kanila ni Vikram ay mamamatay. Kasunod nito ang isang malamig na katanungan ni Elder kay Vikram na kung tama daw ba siya na pumapayag naman dito si Vikram. Sumagot naman si Vikram at sinabi niya din ng malamig na boses na mali daw si Elder sa kanyang sinabi na isa sa kanilang dalawa dahil ang kamatayan lang daw ni Elder ang magiging katapusan ng kanilang labanan. Dugtong pa ni Vikram habang nagsimula siyang ipunin ang kanyang mana at sinabi ng may matatag na boses na si Bow na isang matandang gurang daw ay hindi magtatagal sa kanilang bakbakan. Kasunod nito ang mabilis na pagpapalabas niya ng kanyang mana manifestations ng kanyang sarili o mana clones mga Katoon Fam. At gano'n na nga, nagsilabasan ang mga mana clones ni Vikram kasunod nito ang mabilis nilang pagsugod kay Elder. Ang skill na ito ay tinatawag na Mind's Eye Countdown. Nagsalita naman si Elder at sinabi na kung ganyan daw ang desisyon ni Vikram ay wala na siyang sasabihin pang iba. Kasunod nito ang pag-activate din ni Elder ng Mind's Eye Countdown at pagpapalabas niya ng kanyang mga sariling mana clones bilang tugon sa atake ni Vikram. At gano'n na nga mga Katoon Fam, ang huling bahagi ng labanang ito ay nagsimula na. Subalit, ang bakbakan na ito ay hindi pangkaraniwan dahil nagaganap ang kanilang labanan sa kanilang mental domain. Mana clones laban sa mana clones. Patuloy na nagpugpugan ang mga clones ng dalawang monks at sa bawat damage na natatanggap ng kanilang mga clones ay natatanggap din ito ng kanilang tunay na katawan mga Katoon Fam. Nagsalita si Vikram na may pagka-sarcastic at sinabi na mukhang hirap na daw sa laban nila si Elder. Hindi naman nagpaapekto dito si Elder at sa halip ay nagsalita siya sa anyang isipan na daan-daang taktikal na palitan ng galaw daw ang nagaganap sa bawat segundo.
Hindi na daw siya gaya ng dati noong kabataan niya. At kabaliktaran pa daw nito ay mas malaki na ang inunlad ni Vikram mula nung huli niya daw itong makita. Dagdag pa ni Elder na, pero mali daw ang nakalaban ngayon ni Vikram dahil siya mismo ang nakasubaybay sa paglago ni Vikram mula pa noong bata pa daw siya. Kaya naman kahit hindi daw niya kayang panatilihin ng matagal ang paggamit ng ultimate technique na ito, ay walang sino man ang mas nakakakilala kay Vikram kaysa sa kanya, mga Katoon Fam. Kasunod nito ang pagsasalita ni Elder ng may matatag na boses at sinabi na kakaawa-awang nilalang daw si Vikram at dito na mismo magwawakas ang paglalakbay ng kanyang dating disipulo. Tapos ang mga katagamito ni Elder ay ang pagkawasak naman ng mana clone ni Vikram. Kasabay pa nito ang pagkaputol ng focus ni Vikram dahil mabilis niyang napansin ang ginawang galaw ni Elder. Ito ay dahil na-sandwich na pala si Vikram ng dalawang mana clones ni Elder at magkasabay pa silang magpapakawala ng atake. Hindi naman nataranta dito si Vikram at sa halip ay mabilis siyang naghanda at isip at sinabi sa kanyang isipan na ang galaw daw na ito ay isang atake kung saan mapipilitan siyang saluhin ang at least isa sa mga ataking ito. Kaya naman, BAM! Isang malakas na suntok ang pinakawala ni Vikram na bumasag sa isang mana clone ni Elder. Kasabay nito ang pasigaw na pagsasalita ni Vikram na kung ganun daw ay pipiliin niya na lang tanggapin ang ataking may pinakamahinang damage na matatanggap niya. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toontime, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. At gano'n na nga, BAM! Isang palm strike ng natirang mana clones ni Elder ang tumama sa likod ni Vikram. Subalit, hindi inasahan ni Vikram na ang sinalo niyang atake ay malakas din, kaya naman ramdam niya ang tinamo dito, mga Katoon Fam. At dahil dito ay nawalan ng balanse ang kanyang pisikal na katawan at muntik na siyang matumba. Ngunit, mabilis naman niyang nakuha ang lakas sa kanyang binti upang panatilihin ang kanyang sarili na nakatayo. Matapos nito, nagulat si Vikram sa nangyari dahil binalot na pala siya ng kadiliman. Kaya naman napatanong si Vikram sa kanyang isipan kung ano ba daw ang nangyari dahil bigla na lang wala siyang maramdaman, mga Katoon Fam. Napatanong pa si Vikram kung ang atake na kanyang sinalo ang dahilan nito, subalit mabilis niyang namang sinagot ito na hindi daw dahil doon, dahil hindi naman daw nakalulubaha at nakakamatay ang isang yon. Subalit, napagtanto naman agad ni Vikram na ang nagawa niyang isang paghakbang lamang noong nawalan siya ng balanse ay ang naging rason kung bakit siya natalo sa buong laban nila sa mental domain. At gano'n na nga, sa oras na makabawi si Vikram ng kanyang pakilamdam, ay huli na ang lahat, mga Katoon Fam, dahil nasa harap niya na ang lahat ng pasugod na mana clones ni Elder. At dahil dito, wala nang nagawa si Vikram kundi mapamura na lang, mga Katoon Fam. BAM! Isang napakalakas na puwersa ng mana ang tumama at bumanot sa buong katawan ni Vikram. Kasunod nito ang pagkawasak ng maskara at juzu o prayer beads ni Vikram at pagsuka niya ng dugo dahil sa critical damage na kanyang tinamo. Habang nawawala ang liwanag galing sa atake ni Elder, ay ang tuluyan na pagkaubos ng lakas at pagbagsak ni Vikram, mga Katoon Fam. Matapos tuluyang bumagsak ni Vikram at nanghihina, ay hindi siya makapaniwala sa kanyang napagtanto dahil ang kanyang puso ay napunit sa huling atake na iyon. Habang naghahabol ng kanyang paghinga, ay napansin ni Vikram na tahimik lang na lumapit sa kanya si Elder Bow. Kasunod nito, ang wala pa ring imik na pag-upo ni Elder malapit sa nanghihinang si Vikram. Dahil dito, nagtanong si Vikram kung ano ba daw ang ginagawa ng kanyang dating guro. Sumagot si Elder at sinabi na kahit pa daw naging magkakalaban sila, ay paano daw niya hahayaan na lang na mauna sa kanya ang kanyang estudyante. Inakala ba daw ni Vikram na hindi man lang siya ihahatid ng kanyang guro? Isang pansamantalang katahimikan naman ang bumalot sa dalawang monks, mga Katoon Fam. Binasag ni Vikram ang katahimikan na ito sa pagtawag niya sa pangalan ni Elder at nanghihinang sinabi na napakalamig daw noong araw na iyon. Ang araw kung saan inabandona si Vikram ng kanyang mga magulang at hindi man lang daw nagawa ng kanyang magulang na lumingon. Dugtong pa ni Vikram na simula daw noong araw na iyon para lang makuha niya ang pagkilala ni Elder ay wala daw siyang ibang ginawa kundi ibuhos ang lahat ng kanyang makakaya.
Dahil kung magiging wala daw siyang kwenta doon, ay inakala niya na aabandonahin ulit daw siya, mga Katoon Fam. Dugtong pa ni Vikram nang may mapait na boses na. Subalit, hindi man lang daw siya lingunin o pinansin ni Elder. Hindi ba daw kayang sabihan ni Elder ng kaawa-awang batang iyon ng kahit isang salita ng pagpapalakas ng loob? Na ayos ang ginagawa niya, na sapat na ang pagsusumikap niya. Nagsalita si Elder at marahang sinabi na alam niya daw ang lahat ng nangyari noon. Dugtong pa ni Elder na araw-araw bago pa mag-umaga ay maaga daw gumigising si Vikram upang palakasin. Nakita daw niya lahat ng pagsasanay ni Vikram. Kahit pa daw mas malalakas na nakakatanda ay walang takot ni Vikram, hinaharap silang lahat. Nakita daw ni Elder kung paano si Vikram hindi kailanman sumuko, mga Katoon Fam. Subalit, kasabay nito ang paglingon ni Elder sa wala ng buhay na katawan ni Vikram at sinabi na dahil daw sa naniniwala si Vikram na ang malalakas lang ang mahalaga sa mundong ito, kaya daw ay hindi na lang siya nagsalita. Kasunod nito ang naiiyak na pagsasalita ni Elder na ang pasaway daw niyang estudyante na si Vikram ay walang pagdududa na siya ang pinakamamahal niya sa lahat ng kanyang disipulo. At ganun na nga, mga Katoon Fam, dito na nagtatapos ang laban sa pagitan ng guro na si Elder Bow at ang kanyang disipulo na si Vikram. At yun na din ang huli nilang pag-uusap. Matapos ang malungkot na pagtatapos ng laban na ito, ay puntahan naman natin ang ating bida na si Woojin laban sa dalawang Dark Priests. Dito, nagugulat ang dalawang Dark Priests sa kanilang nakikita dahil pamilyar sa kanila ang kapangyarihang ginagamit ngayon ng ating bida. Ito ay dahil binabalot lang naman ng apoy ang kamay ni Woojin. Subalit, hindi ito isang ordinaryong apoy na gawa sa magic. Ito ay apoy na kapangyarihan mismo ni Enoch o mas kilala natin sa tawag na Gagamboy. At doon na rin natin marirealize, mga Katoon Am, na hindi lang mana ang laban ni Woojin ngayon. May dala rin siyang bagay na hindi inaasahan ng dalawang Dark Priests. Ano kaya ang gagawin nila kapag napagtanto nilang hawak ni Woojin ang susi sa kanilang pagkatalo? Abangan sa susunod na chapter, mga Katoon Fam. Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much, mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.